madaming tao. Video mo. Walang madaming tao. Tahan, yaman lang, yaman lang. Napabayaan siyang magdumi ngayon. Ngayon lang magdudumi yan. Lala. Pag uwi ng Maynila, nasa apat na sulok na naman ng bahay. Ryle. Yaman lang. Hege. Babo niyo yung paa niya. Ryle. Sa paa mo. Ikaw, inang. Enjoy ang nunong. Hege. Panay na siya likabok. Ay, makati na yung katawan nito. Tumaba ito. Nako. Habulin na to. Yan.